pa rin yung hinihintay ko. So right here, itong aking table saw, ayusin ko muna to. Kasi tagal na nito. Regalo pa sa akin to ng tatay ko nung buhay pa siya. Nung nagbakasyon siya dito. Hanggang ngayon, nandito pa rin. More than 20 years nang nandito to ginagamit ko. Wala pa rin yung hinihintay kong mga package galing sa China. At nakikisama ang panahon. Umuulan na naman sa San Diego ngayon. Ayos! Hello mga katropa! Ayos ba tayo dyan? Eto, okay lang ako dito sa San Diego. At eto, umuulan ha. Pakita ko sa inyo. Umuulan. Bihira umulan dito sa San Diego. Kaya kapag umuulan, masaya ako. Bilang project ko ngayong araw na to, ayusin ko itong aking table saw. Okay, papalitan natin ng blade ang aking bench saw or table saw. Ang ginagamit dito yung blade, 10 inch na circular saw. So, alisin muna natin itong pulang cover na to. May dumi na sa loob. Pero mas maigi, lalagyan ko ng bagong blade, 10 inch. Tapos, pag naayos ko na, ipa-fine-tune ko siya, adjust ko para tama. Pagka tama niya, yung makakapuso na uli ako ng mga kahoy, mapapalitan ko na ngayon yung legs niya dito sa ilalim. Okay, so kita niyo naman yung legs niya. Gawa pa ng tatay ko yan noong araw. Yan ang huling iniwan niya sa akin bago siya pumanaw. Okay, so kapag nagpapalit ng ng blade, kailangan nyo itong mga special tools na to. Itong special tools na to galing pa sa package nung binili yung bench, so kasama itong mga to. So huwag nyo iwawala to kasi mahirap hanapin to. Kapag nawala to, ang hirap palitan. So, natin. Ito na yung bagong 10 inch saw natin. At, okay, pag naglalagay kayo ng circular saw, ang ikot ng circular saw, kailangan tingnan ninyo itong ngipin. Ang ikot ng saw dapat pa ganito. Ibig sabihin yung itong mga ngipin na to nakaharap dun sa puputulan. Forward pa ganyan, ganyan ang ikot, dapat. Okay, hindi pagka ganito mali. Pagka ganyan mali. Mali yan. Yung pag-ikot na ganyan. Yung ganito ang tama. Yan. See? Nakikita nyo? So, ikakabit ko to pag ganito kasi iikot siya ng pag ganon. Okay. Okay. Ba natin kunti. Yan. Ayos. Tapos, washer. Tapos, nut. Okay. So, washer, pag ganito.
bukas ngayon. Itong open end wrench dito sa side na to. This back. Ayos. Frozen na pala itong ano. Saan kaya? Mukhang kailangang kalasin sa ilalim to. Frozen na pala ito. Okay. What? It's bent. Wala na. Aray! Alisin ko na to. Dumi. Dumi sa loob. Oh. Ang dami kong trabaho. Kaya hindi na gumagalaw. Then, at least, waterproof siya habang makapalang dumi ng kahoy. Kailangan ng major overhaul itong ano ito tables na ito, pero gumagana pa siya talaga. Ano lang, dumi lang sa loob. Kailangan lagyan pa ng konting grasa para ano siya. Okay, lagyan natin ng oil. Yung ano, lagyan natin ng oil siya para dumulas, siyempre. Okay, so ito yung paa na gusto kong palitan para kasi umuuga ito eh, umuuga. Umuuga.
Kaya, linisin ko muna. Tapos babalik na. Ayos! Woo! Yan. Ayun. Yan. Yan. Ayos. Okay, so kailangan na lang checkin na lang yung yung kanyang mga angles kung tama. Don't forget to like, share, and subscribe dito